Menudo mga kaidol. So beef menudo yung ating niluluto po ngayon. So tingnan niyo po, ito na po yung ating finished product. So tapos na po siya. Hello mga ka-idol! So luto na po ang ating menu for today. So yung ating simpleng menudo mga ka-idol. So beef menudo yung ating niluluto po ngayon. So tingnan niyo po, ito na po yung ating finished product. So tapos na po siya. At titikman to natin kung abot ba natin ang ating gustong abutin na timpla. Okay? So tikman natin. Tapos bakbakan tayo sa kainan mamaya mga ka-idol. Oh, bismillah. Panalo ang timpla mga kadol. Lasang Pinoy. Oh, ganyan lang ang sikreto mga kadol. Basta may kasamang pagmamahal yung ating pagluto. Talagang masarap. Yummy na yummy. Dahil may kasamang pagmamahal. So ito na po mga ka-idol. So madali lang to kasi pinapakita ko lahat nga. Mula sa umpisa mga preparation, sinama ko na sa video para mas madaling sundan kung gusto niyo gayahin. Okay? So subukan natin ng isa. So Gutom na si Buknoy mga ka-idol. Tara, try naman kayo. Thank you for watching. Follow for more.